Kamusta? Ako nga pala si GH Tech at sa video na ito magbibigay ako ng PC build recommendation na papasok sa 45,000 na budget. Ang build na ito ay para sa mas advanced na gamit gaya ng gaming at content creation. General guide lang ito at as usual, pwede nyong palitan ang mga parts depende sa availability at personal na preference. That said, ano pang hinihintay natin? Let's do this! Ito ang mga parts na kasama sa build na ito. Lahat ng presyo ay base sa current market value noong August 2025 at maaring mabago depende sa lokasyon at oras ng pinapanood mo itong video na ito. Okay, ang processor ay AMD Ryzen R5 8400F. Ito ang utak ng system natin na nagkakahalaga ng 7,722 pesos sa Lazada. Pwede niyong bilhin ito sa ibang shop. Kayo ang bahala, pero dahil meron tayong target na 45,000 pesos, itong 7,722 pesos na processor ang base natin. Lagi niyo pong tandaan na may voucher at coins na pwedeng gamitin para makatipid. Kalimitan 10% discount ito kapag nagamit. Walang integrated graphics ang processor na ito, kaya kailangan natin ng dedicated GPU. Pwede nyo ring palitan ng processor kung gusto nyo katulad ng 7500F. Mas mabilis yun. Pero mas mabilis ding mauubos ang pera nyo. Now, ang motherboard ay ang AM5 B650. Nagkakahalaga ito sa Lazada ng 4,172 pesos. Compatible ito sa Ryzen 8400F at sumusuporta sa DDR5 RAM para sa mas mabilis na performance. Now, para sa RAM, gumamit tayo ng dalawang pirasong DDR5 Kingston Fury 8GB, 5,200 MHz, tig 1,500 bawat isa. So, 3,000 pesos lahat. Mas mabilis ang DDR5 at malaking improvement ito lalo na sa gaming at multitasking. At kung meron kayong konting budget na pwedeng idagdag, gawin nyo ng 16GB per piece. Ngayon, sa graphics card, gamit natin ay GALAX RTX 3060 one-click OC 12GB na nagkakahalaga ng 17,500 pesos. Kayang-kaya nitong patakbuhin ng mga modern na laro sa mid to high settings, depende sa laro. Malaking upgrade ito kumpara sa integrated graphics. And again, pwede nyong palitan to. Pero sa ngayon, ang alternative na 12GB VRAM GPU ay 6700 XT, which is puro second hand ngayon sa online shops at kalimitan, overpriced. Pwede nyo rin itry yung Intel B580 pero ang price nito ngayon is around 20,000 pesos. Pero kung meron kayong nahanap na 6700 XT na around 17,500, pwede nyong ipalit yun. Mas okay sa akin ang AMD 6700 XT. Now, moving on, ang storage natin is 250GB SSD na nagkakahalaga ng 1,000 pesos. Basic lang to. Sapat na para sa OS, apps at light games. Kung mahusay kang mag-manage ng files, okay na ang 250GB pati games kasama na doon. Pero kung sa tingin mo ay mahihirapan ka, bumili ka pa ng isa pang hard disk. Now, para sa power supply, gamit natin ang DEEPCOOL PF600 na 2,800 pesos. Nakabili na ako ng ganitong power supply and it's been 3 years, gumagana pa rin. So, ito ang gagamitin natin. Ngayon, ang PC case na gagamitin natin ay ang YGT PC Case. Nagkakahalaga ng 1,255 pesos. Basic lang para sa tamang airflow at kasya lahat ng parts natin dito. Now, para sa PC fans, ito ang gagamitin natin. Kung ayaw nyo yan, palitan nyo. Importante ang mga ito para sa airflow at para hindi mag-init ang components. Kayo na bahala kung di nyo gusto ang napili ko. Madaming PC fans na mabibili. Mura lang sila. Kung gusto mo na may RGB lights, there it goes. Ako, ayoko na may RGB. So, yan ang gagamitin ko. Now, ang monitor natin ay ang Samsung IPS Full HD 100Hz na monitor. Itong nasa screen na ito. Nagkakahalaga ng 6,225 pesos. 100Hz ang refresh rate nito. Kaya mas maganda ito sa competitive gaming at daily use. And again, pwede nyong palitan ng mas mura. Alalahanin nyo na capable ang PC build natin na to. At kalimitan, mataas ang FPS ng games na malalaro mo. So at the minimum 100Hz refresh rate ang gagamitin mo or mas mataas pa. Para sa mouse and keyboard, gagamit tayo ng generic keyboard at mouse combo na nagkakahalaga ng 800 pesos. Basic lang ito. Okay na sa simula. Pwede nyo palitan to kung gusto nyo ng mas maayos na quality. Ayan, kompleto na. Kayo na ang bahala sa mga add-ons tulad ng extra SSD, AVR, mousepad, gaming chair at iba pa.
Alam ko gusto nyo makita ang performance ng build. Kaya kung gusto nyo magka-idea, manood kayo ng Ryzen 5 8400F at RTX 3060 benchmarks sa YouTube. Madami sa YouTube niyan. So ayan na po ang ating pangalawang video sa channel na ito. Sana suportahan nyo po, like, subscribe. At kung may feedback kayo, i-type nyo lang sa comment section. Salamat sa oras nyo. Ito po ulit si GH Tech. Hanggang sa muli.